Bago tayo mag-umpisa mga chong, pakilike muna netong video dahil malaking tulong na iyan sa ating munting channel. Well, ito ngang resident import ng Barangay Hinebra, San Miguel na si Justin Brownlee ay hanggang ngayon ay wala pa rin kupas pagdating sa kanyang performance kung saan binuhat neto ang Hinebra kontra Meralco Bolts noong linggo na nagtapos sa score na 99-91. Well, ayon pa kay Barangay Hinebra head coach na si Coach Tim Cohn, alam niya ang personal desire ni Justin Brownlee at gusto niya itong gawin palagi. Kaya nga labis niya itong pinupuri. Dagdag pa ni Coach Tim Cohn mga chong, sa ngayon walang ibang pinofocus itong si Justin Brownlee kundi ang pag-ensayo na lagi niyang ginagawa mula naging import ito ng Gene Kings. Kaya nga believe itong si Coach Tim sa disiplina at determinasyon ni Brownlee na tulungan ang sarili at ang Barangay Hinebra. Ibang balita naman tayo, mukhang naka-move on na nga talaga itong si Troy Rosario sa ginawang paglipat sa kanya ng dati niyang mother team na TNT, Tropang Giga patungong Blackwater Bossing, at isang patunay ang kanyang magandang pinapakitang performance ngayong conference kasama ang kanyang mga bagong ka-teammates. Well, ayon pa sa naging latest interview dito kay Troy Rosario, hindi niya na iniisip ang mga nakaraang pangyayari dahil ang binibigay pansin niya ngayon ay kung papaano ma-improve ang kanyang performance upang matulungan ang Blackwater ngayong conference na medyo akyat baba ang laruan ngayong Commissioner's Cup. Dagdag pa ni Rosario mga chong, kapag nakaharap niya ang TNT ngayong conference, wala siyang ibang gagawin kundi respeto sa kanyang mga dating ka-teammates at syempre malaking pasasalamat sa management ng TNT. Pero syempre hindi niya kakalimutan na nasa Blackwater Bossing na siya ngayon na umaasa sa kanyang kontribusyon. Ang uli sa ating balita mga chong, isang masamang balita nga para sa kupunan ni Coach Leo Ostre na San Miguel Dirmen dahil inilagay ng management sa reserve injured list ang magiging import sana ng SMB ngayong conference na si Thomas Robinson. Well, ayon pa sa lumabas na report, hindi pa maliwanag kung ano ang dahilan ng paglagay kay Robinson sa reserve injured list. Pero ang galaw na ito ng SMB ay nangangahulugan lamang na pwede pa rin i-reinstate si Robinson ngayong conference. Dagdag pa sa report, ang papalit naman kay Thomas Robinson ay itong si Diamond Stone na magde-debut sa Miyerkules kontra Blackwater Bossing. Si Stone mga chong ay kinuha noong 2016 na New Orleans bilang 40th overall. Naglaro din ito para sa Los Angeles Clippers noong 2016-2017 season matapos maglaro ng isang season kasama ang Maryland sa NCAA. Ang 25 anyos na si Stone ay huling naglaro para sa Taiwan Beer para sa T1 League kung saan nanguna ito sa scoring sa 2022 season. Well mga chong, nandito na lang ang ating balitang PBA at syempre huwag kalimutan mag-subscribe at i-like itong video bilang pagsuporta. So this is Channel B once again, I'm out.